Malaki ang epekto ng fake news sa ating lipunan dahil maaaring dito nakasalalay ang buhay, kapayapaan at kalusugan ng mga mamamayan. Napakahalaga na tayo ay maging mulat kung paano natin mapaghambing yung katotohanan sa maling impormasyon. Kung hindi wasto ang impormasyong iyong pinagbasihan para magdesisyon, hindi rin magiging wasto ang iyong desisyon. At yun may kagyat na epekto, no? Hindi lamang sa ating sarili, kundi maging sa ating komunidad. Ang wastong impormasyon ay pagpapahayag ng istoryang hindi mabulaklak, bagkus mga istoryang malapit sa puso ng mga tao. Dito natin binibigyan ng kapangyarihan ng mamamayan na umakto ng tama. It shapes public opinion. Tinutulungan natin ang mga mamamayan na magkaroon ng matalinong desisyon. Kung paano nila titingnan ang mundo, kung paano nila titingnan ang lipunan, at kung paano sila aakto batay na rin sa pangangailangan. Simulat sa pool, buo ang tiwala ng mamamayan sa media. Maaring sa ilang aspeto ay ito'y nakahila ng konting duda, ngunit naniniwala ako na kailangan lamang natin ipagpatuloy ang ating trabahong nasimulan sa pagbibigay ng tama at wastong impormasyon. Mas maganda na paigtingin natin yung magandang daloy ng pagbabalita dahil pag nasira na yung komunikasyon, ito na yung ugat kung paano o hindi nga ba nagkakaintindihan yung lipunan. I-educate natin yung mga taong pwede pa nating ma-educate upang sa gayon hindi sila mabiktima nga nitong tinatawag nating peking impormasyon o fake news. Dahil ang media hindi lamang sumasalamin sa kung ano nangyayari, kundi siya rin ang nagsasabi kung ano ang katotohanan sa kasinungalingan. Ito'y malinaw at may direksyon at higit sa lahat nakabase sa katotohanan. Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpahon. Ating bibising ang sarili, tumayo at sabihin hindi napapayag sa mali at sa diwali, kikilos at ipapahayag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin. Garehiyon, umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, nito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalik at ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin. Garehiyon, lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon.
sa buti ng araw, karehiyon. Hamuni ng bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukid ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. CLTV was launched 14 years ago on May 10, 2007, taking on the giants of the national broadcast industry and making a big impact on Central Luzon's local media landscape. Trusted journalism is now more important than ever. And through the years, CLTV has served the region through hard-hitting news and public affairs programs, as well as entertainment programs featuring local talents and artists. CLTV, as the leading local regional news and public affairs TV station, is uniquely positioned to provide the hyper-local news stories and feature topics in the local context that are not offered by the national networks. It made its mark in the regional media industry by providing a platform by which the community can articulate their aspirations and be involved in the discourses that shape the nation. And now, 14 years later, CLTV is gearing up for digitization in accordance with the Philippines' plan to fully switch to digital television by 2023. CLTV has invested in new upgrades as part of its digitization plan, starting with production equipment and digital mobile news gathering system, the studio and master control rooms, switchers, studio to transmitter link, layout servers, and the antenna system. But while this shift to digital is ongoing, the network would not be shutting down its analog terrestrial transmissions in Central Luzon just yet, ensuring that no one will be left behind. The Philippines' migration to digital TV will not only pave the way for a better TV viewing experience, but it will also allow for a more efficient and richer information dissemination platform in times of calamities with the Integrated Emergency Warning Broadcast System, or EWBS. 51% of Metro Manila's households now own a digital terrestrial television box, while 16% of the total Philippine households now tune in to their favorite television shows using the new technology. Together, let us watch our favorite CLTV programs as the country transitions to digital, changing our TV viewing experience forever. Indeed, the shift to digital TV begins now. Magandang araw po sa inyo. Ika-14 na anibersaryo na po ng CLTV ngayong Mayo. At marami po sa inyo ang bumabati sa aming himpilan. Maraming salamat po. Maraming salamat, hindi nyo kami iniwanan. Mula sa unang taon namin sa ere noong 2007 hanggang ngayong ika-14 na taon ng CLTV ngayong 2021, nandyan pa rin kayo. Ipinagdiriwang natin ang ika-14 na anibersaryo ng CLTV na tigib ng pag-asa sa kabila ng pandemya. Mula nung isang taon hanggang ngayon, hindi kami tumigil sa paghahatid ng totoo, wasto at
pagkakatiwalaang balita at impormasyon. Alam namin kung gaano ninyo inaasam-asam at inaabangan ang mga balita tungkol sa ating probinsya, tungkol sa ating mga bayan, tungkol sa ating rehiyon, sapagkat napakadelikado nga naman ng panahon. Nang dahil sa COVID-19, bumilis naman din ang paggamit natin ng modernong paraan ng pag-broadcast. Digital na ang pagbabalita. Hindi nyo na lang kami napapanood sa TV, nasa social media na rin kami. Maraming pinagkukunan ng balita at impormasyon at isa sa pinili ninyo ang CLTV. Kanya nagpapasalamat kami sa inyong pagtakinig. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang paglilingkod sa pamamagitan po ng aming mga dekalidad na programa na maaari ninyong mapanood kung kailan nyo gusto, kung saan nyo gusto, kahit saan, anumang oras. Muli, maraming salamat po sa inyong pagpangkilik at sa inyong pagbati sa aming ika-14 na anibersaryo. Oriented talk or discussion program, ang pinili ni na Scott Iska ay ang So to Speak COVID-19, bigat ng laban, pasa ng kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katatalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taos-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakala salamat po. Ako, on my own experience, I thought for a while, ang Mount Pinatubo malayo. Kaya ang hindi masyadong nako-concern. Hindi lang ako, pati ang mga tao. The first flow of lahar, coming from Mount Pinatubo, lumabas dito sa Santa Barbara, mga siguro 3 meters yun. Pumasok dun sa flooring ko. Yun ang una. Tapos after that, a series of lahar flow sa panahon ni na Zimmerman. Kala nila mapaprotect sa yun, Bacolod. Pumuno yun, on October 1st, yun ang malaking dumapo sa Bacolod. Naapektuhan ng kapulisan. Lahat talaga nagkahirapan. Unexpected na bigla yung mga tao. Di alam kung saan pupunta. Di alam kung paano mabubuhay. Pero at least, may government intervention. Kamukha ngayon, nakakatulong. Pero hindi rin. You have to sacrifice. You have to be resilient. Hanapin mo kung saan ka mabubuhay. Huwag ka lang mawawalan ng pag-asa. Pag nawalan kang pag-asa, wala nang mangyayari sa iyo. There is still life after all this.
Sinasabi ko, ang nemesis ko noon ang Mount Pinatubo. Pero tinalo ko. Ngayon, dinalagyan kong pangalan yun, The Agony and the Ecstasy. The Agony, nung kasalukuyang dinulubog yung bahay ko unti-unti. Talagang nahirapan ako. Nagdusa ako. Pero hindi ako umalis. Linabanan ko. Now, the ecstasy comes. Nandito ngayon. Kahit nalubog, nandito pa ako. Buhay ang pamilya ko. Linabanan namin. At least ang Bacolod, unti-unti, tumatayo. Kaya kung ako ang tatanungin, kung bibigyan akong titulo ang isang monumento, medyo ano lang masyado. Palagay ko, the agony and the ecstasy. The agony is the onslaught of lahat. And the ecstasy, the reason ba ako po. Yun ang sa akin, the agony and the ecstasy. Mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Sapagkat ang pamamahayag ay paglalahad ng katotohanan at pagwawasto ng kasinungalingan. Sama sa aming layunin ang paghubog sa opinyon, paniniwala at desisyon ng iba't ibang sektor sa lokal na komunidad sa pamamagitan ng malaya at matinong talakayan. Hangad naming magkaroon ng makabuluhang parte sa buhay ng mamamayan. Ang maibigay ang kanilang karapatan para makakuha ng tama at mapagkakatiwalaang impormasyon. Sa maling impormasyon, katotohanan ang panlaban. Ito ang serbisyo namin sa inyo. CLTV at mamamayan ng Central Luzon. Magkapanalig. Magkaakibat. Magkasangga sa panibagong hamon. Kahit saan, kahit kailan. Kami ay narito. Madaling lapitan. Dispongal daw, kabalen! Malyari mo na lang albendeng paborito mong programa kening CLTV 36 uli dareng ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24.
Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, Mantabe na Kakeni. Kapampangan mi sakwak, Kinglegwan naning anaya, Gabunding pantas at marangal, Sibul ning lugod karinaning tepangan, Batis ning katanaruan, at panamdam makabanen, ligaya mi inye payapa, king malugod mong kandungan. Kapampangan sa lening legwan, Kapampangan sandalaning katimawan, Kilubding pusumi, atin kang dambana, luid ka, palsintan ming Kapampangan. Luid ka, palsintan ming Kapampangan. Kapampangan sa lening legwan, Kapampangan sandalaning katimawan, Kilubding pusumi, atin kang dambana, luid ka, palsintan ming Kapampangan. Luid ka, palsintan ming Kapampangan. May gumpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na may kulturang mag-uukit. Actually, hindi ako marunong mag-uukit eh. Para na ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more on nasa wood carving sila. So ako na parang absorbed doon sa kulturang yon. So, rin challenges na delanan ko. And ngayon yung challenge ngayon ka na ako ngayon how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo. Kasi may nasensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong, bisa ka mandukit? Sabihan ng mga college graduate na ako, ba't mandukit ko pa? Parang mababa level. Sabi ko, sasabihin ko sarili ko, i-example ko sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagumpet kayong larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit.
Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo 2016, kayari kayo may graduate itang bunso ko, Joseph, in UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko eh. Kasi ako, made na ako eh. Karina ako eh, lala na akong dapat i-prove na. Imong obligasyon ko kanini, makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me at saka upgrade. Tumas yung kaya yung pamandok, tumas level. Mo ketang stagnant. Mag-evolve. Diversify. Marakulya pa potential. In talent kasi sa tiken in talent eh. At yung talent inborn in kami, it is tradition. In tradition, it's in our blood. Ing apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud, kung first try mo, naka-maikwa, kaya ba't discouraged ka na, resilient ka dapat, creative, mo kabud pamandukit ating kan natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo, kaya ka, tang porsigido ka mo, this, of course, yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo. Remember, nagsasalita ako sa Santa Ana balcony ng munisipyo sa isang flag raising ceremony nang biglang bumugha na parang atomic bomb ng Mount Pinatubo. Nakita ko yun, diretso nakaharap ako dyan. Sinabi ko sa crowd, so minto ako ng pagsasalita. Inawagan ko yung bunso ko. Pinatake ko yung pagbuga ng Mount Pinatubo. I think June 12 yun Yung actual na bughang malakas yun na after a few days. Pero yung unang talagang bugso, nagpakita ng eruption, June 12 yun. So I cannot forget that. Hindi mo alis nakikita yung daan. Nagdadala ka ng tubig sa sasakyan. Hindi pwede yung mga wiper. Kahatid ko, balik ako dito. And then tumulong sa mga kaso. Tuliro yung mga tao, nasa daan, di alam kung saan pumunta. Mga maraming naglalakad. So, bahagya ng tabayanan namin. Halos bagsak yung mga bubong yun. Pero sunod-sunod pa rin ang problema ng Mount Pinatubo sa option. Tuwing uulan ng malakas, babagsak naman yung lahar. So, ang ginawa ko, nakisama sa mga grupong humaharap sa problema ng lahar and how to protect disabled areas ng ating city, ng ating probinsya. Diyan nag-umpisa ang mega dike. Pero it was a long process. Maraming mga sigaw yon, mga grupo, iba't ibang personahe, kasama yung pribadong sektor, lalo na yung yumaong si Paring Lady Laos. Siya ang unang-unang kasama namin nag-put up ng Save Pampanga Movement, Save Pampanga Movement, but the courage, the determination, the resiliency of the Kapampangan on how to face and overcome the tragedy. Talagang medyo determinado kami, tayong lahat, na hindi iiwan ang Pampanga. Tularan natin ang Pampanga at mga Kapampangan, Ika. Ibig sabihin, after a few years, we were able to convince the
businessmen na i-operate ulit ang mga businesses. Sabi ng iba, hindi tayo makakabangon. Less than 3 years, we were able to bring back Pampanga, not in its former glory, but thereafter, tuloy-tuloy na. Bilang isang cultural officer o isang tourism officer, napakalaking gawain ang ipalaganap ang pinagdaan ng kasaysayan ng aming bayan. Ito ang pangunahing gawain na tiyakin na ang bawat mamamayan ay may kaalaman sa kanyang pinagdaanan at may pagmamalaki sa kanyang kultura at tradisyon. Gayon din ang sining at kahusayan ng bawat mamamayan na maaaring pagmulan ng yabang o pride bilang isang Bulakenyo. Ako si Armando Santa Ana. Proud ako sa Bulacan. Proud ako bilang isang Bulakenyo. Inyang 1892, mitatagyaing matuwang istasyon ng bagon king San Fernando. Magpaganakay ni king kiyakatamong tagumpe at madadumduma panon na ning kiyakatamong kasalisayan. Inya nga 27 ng Hunyo, 1892, Kenya tinipa ni Dr. Jose Rizal bang pakikita na lading Kapampangan
ay ayabe naging La Liga Filipina. Kenya mo naman mayari, ing dinalan at 2 kilometro ang marcha na ning kamatayan ng Death March karing Pilipino at Amerikanong bilanggo ning Kaduang Gyerang Mundial at sinuko king pangabagsak ning bataan inyang banwang 1942. Ining dalan ning masaplalang be at kabiyayan dareng Kapampangan uling pamikalakal keng industriya ning atbo, abaka, ampong abyas, kanita, king Pampanga. Mapalyaring darang ngaldo, subiyang miye at pasibayo lang mituglong, reng industriya na ning Central Luzon king Manila, kahamilatan na ning tren o dalang bakal. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Sa selebrasyon ng ika-14 na anibersaryo ng CLTV, handog namin sa inyo ang mga programang tiyak nyong aabangan. Mga balitang maghahatid ng totoo at tamang impormasyon mula sa pinagkakatiwalaang CLTV News. Mahagi na yun ang lakas po ng current. Kaya ang pakiusap ng lokal na pamahalaan, sumunod muna. Usapang business. Paano nyo nagawang umasenso ang Mekeni naging international names? Kulturang Kapampangan. Mga Pampangan tamo. Ating kaming kay uling, Kapampangan kami. Local events. Matinding hamon dahil po sa COVID-19 pandemic. Public interest. Yung itatanong natin ang mga tanong na hindi kayang itanong ng iba. At mga isyung panlipunan. Huwag maging bulag, huwag maging kinig, huwag maging pig. Samahan ninyo kami sa TV.
sa aming website at sa social media. Dahil ang CLTV, mapapanood anytime, anywhere. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 3 out of 100 COVID-19 patients sa Pampanga ang namamatay ayon sa DOH. Ay sa isang airport police sa Kapas, tinitingnan kung work-related. 499 locators sa park nagparehistro para sa COVID-19 vaccination. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukan ng CLTV News. Lampas 22,000 na ang naitalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pampanga at base na rin sa datos na inilabas ng Kagawaran ng Kalusugan, umakyat na sa 3.24% ang case fatality rate sa probinsya. Ibig sabihin, nasa 3 sa kada isang residente na tinatamaan ng sakit ang namamatay. Si Rainiel Pawid ang may report. 8 taon ng barangay health worker ng San Juan sa siyudad San Fernando, Pampanga si Madeline Oxenio. Sila na ang naging katuwang ng mga nurse, midwife at doktor sa pag-aasikaso ng kalusugan ng kanilang nasasakupan. Kaya naman noong magsimula ang pandemya, kabilang din sila sa mga nasa frontline upang maiwasan ang pagkalat ng nakamamatay na novel coronavirus. May pangambaman para sa kanyang kaligtasan, patuloy na ginampanan ni Madeline ang kanyang tungkulin. Lalong-lalo na po ngayon itong pandemic na to. Halimbawa po yung mga trabaho namin, minsan napupuntahan namin yung mga bahay-bahay. May inuutos po yung nurse namin yun. Sinusundan po natin kung ano po yung pinagagawa. Halimbawa, nagpapatid ng mga gamot, gano'n. Yung mga referral para sa mga nagpositive na para maswab po sila, ganun ba? Sa ngayon, mas doble ingat umano si Madeline at ang iba niyang kasamahan dahil sa lumulobong COVID cases sa Pampanga. Batay sa COVID bulletin na inilabas ng Department of Health nitong June 8, 3.24% ang case fatality rate ng Pampanga. Sa makatuwid 3 sa kada 100 residenteng tinatamaan ng sakit ang namamatay. Sa nakalipas na 1 linggo, umabot na sa 43 ang bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19 sa lalawigan. Di hamak na mas mataas ang bilang na ito sa 2.43% case fatality rate ng buong gitnang Luzon. Umabot na rin sa 22,142 ang confirmed cases sa Pampanga. 1,220 rito ay aktibong kaso. 20,205 ang gumaling na habang 717 ang namatay. Kaya naman hindi pinalampas ni Madeline ang pagkakataon na makatanggap ng bakuna. Kung magaan po yung pagramdam ngayon na alam po natin pag nabakunahan ka na, yung percentage mo sa katawan na mayroon ng nakapasok na kontra virus. Pero the same pa rin po na ingat pa rin po. Hinimok niya rin ang mga kasamahan na sulitin ang oportunidad na makatanggap ng COVID-19 vaccine lalo na't ang mga katulad nilang health worker ang siyang prioridad ng gobyerno. Sa mga kagaya pong BHW, lalong-lalo na po tayo, nakalabas na bilang frontliner po tayo. Sana po yung bakuna niyan, kasi ngayon lang po yan dumating, pagkakataon na para po kumbaga, parang pangalawang hininga mo na binigay po ng Panginoon na para makasurvive tayo sa ganitong pandemic na. Patuloy namang pinapaalala ng Provincial IATF na bawal pa rin ang tumanggap ng bisita at magdaos ng mass gatherings na siyang punot dulo ng hawaan sa probinsya. Pinatututukan din ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang kondisyon ng mga senior citizen na nagpapakita ng sintomas ng coronavirus. Mga PCR kit natin na sa mga munisipyo na po. Obligado po kayong servisyan ng mga barangay official natin, mga barangay service natin para dalhin sa municipal swabbing station natin para iswab po kagad ang mga nakakatanda natin. Wala ho kayong babayaran, nililinaw ko po sa inyo. Inaasahang makatutulong sa mabilis na vaccination ang paparating na 600,000 doses ng bakunang binili ng provincial government. Nakatakdang dumating ngayong buwan ang unang 300,000 doses at sa Hulyo naman ang iba pa. Rainiel Pawid, CLTV News. Extended hanggang June 15 ang pagpaparehistro para sa COVID-19 vaccination sa loob ng Clark Freeport Zone. Sa kasalukuyan, nasa 41% pa lamang o 499 out of 1,231 locators ang nagpakita ng interes
sa isinasagawang vaccination rollout. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin si Rainiel Pawid. Rainiel. Yes, Nicolette, no, patuloy ng hinihikayat ng Clark Development Corporation yung iba pang locator dito sa loob ng Freeport para sumama or makibahagi nga dito sa gagawing COVID-19 vaccination. At yun nga, Nicolette, kaya na nasabi mo, base doon sa June 7 na registration tally na inilabas ng CDC, 499 pa lamang na locators yung nagpakita ng interest para nga sa gagawing vaccination out of 1,231 locators inside the Freeport. So, Nicolette, ibig sabihin katumbas yan ng 42,121 na katao na nagpakita nga ng interes sa pagtanggap ng COVID-19 vaccine. So, yung breakdown, Nicolette, ito siya, 13,408 mula sa essential workers, 481 naman mula sa uniform personnel, 226 mula sa senior citizen, 485 na health workers, 82 na indigent, at 27,400 muli nilang pinupunto na ang pagtanggap ng bakuna ay ang pinakamabisa pa rin na solusyon ngayon para sa economic bounce back na kanilang gagawin dahil ito rin daw yung magpapatibay sa resistensya ng mga nagtatrabaho at sa komunidad sa loob ng Freeport. Nicole. Maraming salamat. Rainiel Pawid, nag-uulat. Sa pagbabalik ng CLTV News Subic Bay Freeport, bukas na para sa mga leisure traveler mula sa NCR Bus Bubble. At pagpatay sa isang airport police sa Kapas, tinitingnan kung work-related. Pagbabalik ang CLTV News. Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ng na-Scott Ista ay ang So to Speak COVID-19, Bigat ng Laban, Pasa ng Kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katatalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakala salamat po.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Nagsimula na magpapasok ng leisure travelers mula sa NCR Plus ang Subic Bay Freeport matapos ang paghigpit bunsod ng COVID-19 surge sa mga lugar na sakop ng naturang bubble. Subalit paalala ng SBMA, pangunahing requirement pa rin ang negative RT-PCR test result bago makapasok sa Freeport. Si Rachel Pawid ang may detalye. Nitong June 8, inanunsyo ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA na pwede nang bumisita sa Freeport ang mga leisure traveler mula sa NCR Plus bubble. Ayon sa opisyal na pahayag ng SBMA, kinakailangan pa rin nilang sundin ang IATF resolution na tanging point-to-point travel mula sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal ang tatanggapin sa loob ng Freeport. Kahit pa mas relax na ang border controls, hindi naman umano isasantabi ng Freeport IATF personnel ang patuloy na inspeksyon ng mga kinakailangan travel at health document. Maliban sa IATF guidelines na mandatory COVID-19 test sa mga traveler na below 18 at 65 years old, nire-require pa rin ng SBMA ang negative RT-PCR test result sa mga mananatili ng 4 na araw sa Freeport para sa lahat ng edad. Pinahihintulutan na rin ang mga senior citizen na pumasok sa mga retail establishment kung saan patuloy na ipatutupad ang 50% capacity policy. Hangad ngayon ng SBMA na manumbalik ang bilang ng mga turista na bumibisita sa lugar. Bago ang pandemya, higit 1.7 million na local at foreign tourists ang naitala sa loob ng Freeport. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa ibang balita, nire-respeto raw ng Kapas PNP ang pagluluksa ng mga naulilang kaanak ni Police Staff Sergeant Michael Maun na brutal na pinatay nitong umaga ng June 8 sa Barangay Cristo Rey, Kapas, Tarlac. At habang inaabangan umunong statement ng pamilya, target ng PNP na siyasatin ang anggulo kung work-related ang motibo ng kaso. Ito ang ulat ni Paulo G. Santos. Nakagugulat ang bawat serye ng video footage na kuha ng CCTV camera na ito sa isang sitio ng Barangay Cristo Rey, Kapas, Tarlac nitong umaga ng June 8, 2021. Mula sa pagdaan ng isang truck na lulan ng ilang oxygen tank, makikita na nakabuntot na sa malayo ang isang kulay itim na kotse sa minamanehong sasakyan ni Police Staff Sergeant Michael Maun. Sa pagmenor ng kotse ng pulis sa humps, dito na kumaripas ng takbo ang sasakyan ng mga sospek upang i-overtake ang biktima. Malinaw sa kuha ng CCTV camera ang usok na mula sa sunod-sunod na putok ng baril at pagsambulat ng salamin ng driver seat kung saan nakaupo si Staff Sergeant Maun. At tila hindi pa nakontento ang dalawang gunman dahil huminto na ang sasakyan ng biktima. Ngunit tinadtad pa rin nila ng bala mula sa isang Armalite at handgun ang alagad ng batas para matiyak na patay na ito. Sa panayam sa telepono ng CLTV News Team kay Kapas Chief of Police Lieutenant Colonel Ray Mainban Apolonio, tila isang organized crime group ang tumira kay Police Staff Sergeant Maun. Dahil bukod sa sasakyang ginamit sa pagbuntot sa biktima, may hiwalay silang ginamit na getaway vehicle upang hindi kaagad na matrace ng mga otoridad. Sa sitio Baloy, Barangay Arengoring, Kapas, Tarlac po. Sa Kapas, Tarlac pa rin po no? Bali kataping barangay lang po yan, kung saan doon po yung pinangyarihan at saka sa pinangiwanan po. Magkatabi pong barangay yan. GEW 568 ang plaka ng kotseng nakita sa CCTV na gamit ng mga sospek na inabandona hindi kalayuan sa crime scene. Malaking bagay umano bukod sa statement ng mga nakasaksi ang magiging resulta ng forensic investigation ng crime laboratory ng PNP dito. Habang ang inaabangan umano ngayon ay ang enhancement ng video footage mula sa cybercrime lab ng PNP sa Olivas dahil ang mga sospek ay nakita ang walang face mask nang lumabas para paputukan ng biktima. Yung po mga nakuha natin CCTV footages na yan, ay isinabmit na po natin kagabi sa crime lab, sa anti-cyber sa crime group dito po sa Camp Olivas para po ipa-enhance natin para lalo pang mapalinaw at mapaganda yung images po ng mga suspect doon. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Apolonio, nire-respeto nila ang pagbababang luksa ng pamilya na tumanggi munang humarap sa investigasyon. Ngunit hakbang para mapabilis umano ang pagsiyasat ng PNP ay ang pagtukoy kung work-related ang motibo sa kaso ng pinaslang na pulis.
Ni-interview ko yung asawa kagabi kung anong kuan at saka yung investigador po natin ay hindi pa po sila makapagsalita na mahusay sa amin dahil nga po doon sa pagkabigla nila sa pangyayari sa pamilya nila. So hindi po namin sila pinilit pa o ano man na makunan po ng statement. Sa panig naman ni Volunteers Against Crime and Corruption o VACC President Arsenio Boy Evangelista, ang misteryo sa insidente ng karahasan sa bansa na tulad nito ay sadyang nakababahala. Dahil ang mga salarin tila walang kaba sa dibdib na gawin ng krimen sa isang residential area o public place gaya ng sitio na hindi lamang umano sasakyan ang mga dumadaan doon. Ang present assignment niya is sa ABSICOM, naka-assign yan sa Angeles, sa Clark Aviation Command. At pero before his assignment, he was working assigned also there sa Tarlac. So, baka malalim din ang galit kasi talagang makita mo naman doon sa video na talagang nakakatakot, nakakabahala, nakakaalam pa yung ganyang pangyayari in broad daylight, ginawa nila with impunity. Hamon umano ito sa liderato ni PNP Chief Guillermo Eliazar upang tapatan ang serye ng krimen na hindi katanggap-tanggap sa taong bayan ang paggamit ng salitang isolated case lamang. Hindi lang po dyan, ayan na yung malaking hamon sa PNP the past many years kung saan may mga similar cases katulad ng mga prosecutors, panay Armalite ang ginagamit. Isa si Prosecutor Velasco dyan sa Quezon City Hall, yung isa naman dito sa Manila, prosecutor din, yung kay Governor ng Pangasinan, si Governor Espina. Pare-parehas, no? Pero continuous, pero wala atang magawa ang PNP na makontrol. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV 36 Official, at CLTV 36 News, at CLTV 36. Kung nais niyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.